For territory. Dito sa sa Malolo, sa Mohon. Ayan. Ang issue nito, humalo yung balat sa tinalupan. Ayan. Nagkulay nagkulay tsokolate. Ito yun. Yung kanyang langis sa atin napalitan. Sapagkat pag ito'y tumatakbo, kumakadjut-kadjut, umiika-ika, parang nakataapak ng apak ng tae. So ayan, medyo yung kanyang tunog ay tumining na wala nang ingay. Yan talaga. Basta made in China, di talaga tumatagal. Sabi nila sir, yung oil cooler, pinalitan niya sa kasa bago, 6 months lang, tapos ayun, naghalaw na ng balat sa tinalupan. Ano nga, kumukulo-kulo pa. May sabong. Wala talaga. Ayan, okay na, siguro. Pag na-scan to, mabubura ang kanyang trouble code. Oo, wala lang sick engine. Wala na kailo na napitaka. Mamaya iscan natin. Ayun si sir, bumili ng soft drinks, papamirindahin kami ng malutong. Ayan, lapitan natin. Ayan sir, okay na siguro to. Ayan. May kami dito. May kami din, may soft drinks. Saka po jibar. Ayan, 2 tasa. Ano ba yan? Oo. Ayan si partner, nagbibideo. Si partner Chong Wins Mendoza Jr. A.K.A. Chupa. Ayan. Okay na mga paps. Ayan si partner. Sinusungkod yung kanyang payong. Tinangin ng hangin. Sige partner, nakabidyo ka, nakarecord lahat. Walang problema. Oh, ayan. Ayan na. Si partner, tinangay yung kanyang payong. Sige partner, lusungin mo na, nakabidyo naman. Oo. Oo. May tayo, may ebidensya, ayan. Kawawa naman yung payong. Sige partner, kaya mo yan. Ayan. Malapit na. Ayan. Ayan na. Ako ay, wala. Diyan partner, yan sa kanyang tangkay yan. Yung niya, yung maliliit na Ayan. Sige partner, hindi ka lulubog dyan. Ayan, makukuha din yan pag inabot ng hanggang bukas. Pag di napigilan ayan, lalangoyin na lang yan. Ayan na nga. Okay na. Ayan. Nakuha rin yung saranggola. Ay, yung saranggola ni partner, napakalaki. Oh, nakaalagwa. Ayan. Saranggolang pa yung payong. Para nanguhuli ng tilapia si partner. Ayan. At ito na nga mga paps. Nagro-rotis na kami. Yan ating driver, si partner Wens. Ayan. Tingnan natin kung sa paabante. Ang ganda. Ang ganda, may camera. Talagang hita niyo babangga. Ayan o. Oh. Ang kaganda naman ng teritoryo na ere. Ayan mga paps. Ang ganda manakbo, hindi na kumakalimbang. Ayan. Oh, may kasalubong, may kabangga. Tingnan natin kung liliko to kusa. Ayan, okay na. Hindi na kumakadjut-kadjut. Iba talaga. Doon lang sa oil cooler, nagkaganon na. Masiran talagang per territory. Nagkatubig lang yung radiator. Tumunog yung transmission. At saka hindi na nag-ship ng mga maayos. Kumakalimbang, gumaganyang ganyan. So yun ang mga paps. Okay lang per territory. Dito lamang yan. Sa Mohon, Malolos. Love you. Mama Chup Chup.